water. Salt. Yeast. Oil. Water. Now we will mix. Water. And now, tapos na. Ang gagawin naman natin, papaalsahin naman natin siya. Pagkatapos niya umalsa, tsaka natin lalagyan ng filling sa loob. Now we cook the chicken. Yung ano natin, para sa flatbread, ng oil. And then we will cut the chicken small. Just the chicken small. After that, salt. Now we put the ginger. Ground ginger. Tapos, sugar. Kung wala kayong kung wala kayong Maggi cubes, pwede nyo lagyan ng sugar and salt. Ground garlic. And then we will put this one. Around 7 spices. Black pepper. And then we will put this one, turmeric. Na-flat na natin. Ngayon, lalagyan na natin siya ng filling. Ito yung ginawa natin kanina. Tapos, lalagyan natin siya ng mozzarella. Ngayon, isasarado na natin siya to flat. Ayan, ilalagay na natin siya dyan to fry. Dapat lang, mahina lang yung apoy nyo. Huwag masyado malakas kasi masusunog yung bread. Pwede rin sa mga kawali or basta flat siya. Ngayon, nabaligtad na natin. Ayan na siya. Dapat lang talaga mahina yung apoy.